Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw, Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Siyempre narito po kami para maghatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito nyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At syempre kasama rin natin sa ating technical control ang ating mga sound engineers na si Dennis Palaganas at Nixon Dakal. Dakal pong salamat. Masantos ang araw at sikay namin mga kapaborito. Ayan po ay araw ng Huwebes, kakambal ng Biyernes at Sabado. Siyempre, May 1, 2025. Happy Labor Day. Ngayon po ay araw ng paggawa. At siyempre, espesyal na araw na ito, no? Ay nakalaan para sa pagbibigay kilala at pagbibigay pugay sa ating po mga dakilang manggagawa na tinaguri ang backbone ng ating ekonomiya na araw-araw ay nagpapagod. Araw-araw ay committed at passionate sa kanilang mga trabaho para lamang po maitaguyod din ang kanilang mga pamilya at syempre makatulong sa kanila pong mga employers. Importante po yan yung maganda po ang relasyon ng mga manggagawa at mga employer, di ba? At syempre kung wala rin naman pagmamahal ang mga manggagawa sa mga employer at kanilang mga trabaho, wala pong mangyayari. Diba? Kung may mga empleyado na napipilitan magtrabaho sa isang lugar, hindi sila masaya, mahirap ang kalalabasan na at hindi magiging produktibo mga kapaborito. At syempre, hindi naman lahat lagi dapat sinisisi ang mga manggagawa o ang ating mga laborers, mga labor workers. Kailangan chine-check din po ng management, ina-assess din nila, 'di ba? Yung kanilang mga capabilities, abilities in leading their team. Importante po 'yan, ano? At kung syempre ang liderato ay mayroon pong puso para sa kanyang mga manggagawa, ay siguradong patok na patok. At makikita, mararamdaman din po yan, no? In essence, maaliwalas ang tinatawag nating workplace, di ba? Mararamdaman nyo naman yan Pero kung merong division, may wall, ika nga, ramdam nyo yung pagkawatak-watak at walang pagkakaisa sa loob ng isang kumpanya. Importante po yan, syempre, no? Teamwork, always work. Parang HR det. Coolness! That coolness! Na-miss natin si Sir Arvin. Sir Arvin ba yun? Pangalan niya? Ano apelyido niya? Nakalimutan mo na rin. Ayun, syempre, no?
isa yan sa mga trabaho ng HR. Yung pagmomonitor sa performance ng mga empleyado. At syempre yung pagmomonitor din ng management, importante yun. Hindi lang puro empleyado lang yan. Diba? At syempre maski mga managers, management trainees, no, baka akala po nila ang Labor Day para sa empleyado sa mabababang antas, hindi po, no. Syempre sa lahat po ng manggagawa, no, from all levels, mula sa rank and file, supervisory, managerial, directorial, at sa Mancom at Execom, no. Happy Labor Day sa inyong lahat, no? At syempre, nagko-coincide din naman sa May 1, yung pong tinatawag nating ano yun? Pistay Diet. Parang pag may nakakalimutan din, tingin ako sa'yo. Kaso parang parehas lang na tayo makakalimutin, no? Hindi. Siyempre, Pistay Diet, May 1. Ever since naman yan, sineselebrate po yan ng ating mga kapaborito. Ang tanong, nakapag-beach na ba ang lahat? Feeling ko ikaw hindi ka nagbi-beach, ano? Ay nako, ako rin, no? Parang matagal na akong nahuling nakapunta ng beach. No? Pero syempre, i-enjoy po natin ang Pistay Diet ngayong araw, May 1. No? Naalala ko nung bata ako, basta ganitong May 1, siksikan, no? Para kang nagpunta ng department store sa mall. Totoo naman, meron pa ako mga litrato no? Yung masiko-siko ka ng mga matatanda sa iyo, gano'n. Tapos makikipag-agawan ka sa renta ng salbabida. Tapos kukunin ng iba yung salbabida mo. Ayan, no? Tapos yung pag nalubog ka sa dagat, no, sa beach, iba ang lasa. Bakit ganun? No, iba ang lasa ng dagat. Lasang ewan, lasang sirit. Pasintabi po, ha. Pero syempre, no, importante dyan, nag-e-enjoy. At dati naman, no, nakikita natin, nasa core memory natin yan. No, ewan ko sa mga bata ngayon kung ano ang core memory nila sa beach. Nandyan sa beach, pero ginagawa nag-AML. Hindi naman enjoy yung beach. Ang core memory ko sa beach talaga is yung pagsasalbabida. Tapos ano yun, yung mag-aaway kayo, yung aakyat ka sa balikat ng kuya mo, tapos kalaban mo yung mga pinsan mo kung sino yung matutumba, mga ganon. Masaya ang core memory, no, ng mga batang 90s. Kaya pag makikita nyo sa Facebook, no, basta may mga nag-post na dyan ng mga memories ng mga batang 90s, no, gaya ng paglalaro ng syatong, paglalaro ng luksong baka. Anong tawag doon sa may lata tsaka yung tsinelas, yung ifo-fold mo pigaran tsinelas, so aputor ka sa ata niluwa-luwa to ng inak. Anong tawag yung tumbang preso ba yun? Yun, tumbang preso. Ayan, pero ang pinakapaborito ko yung syatong. Yung pahabaan kayo ng di ba? Sino bang may mga alam pa dyan, mga batang 90s? No, at syempre ng mga 1990s napakasikat pa nung camping, no? Pag Boy Scout ka, 'di ba? Pag nag-Boy Scout ka, sikat. No, at syempre magandang bonding 'yan sa mga bata noon. Wala pa kasing gadgets noon, mga kapaborito. Ano ba ang gadget noon? Game and watch lang. Hindi. Bago yung Game and Watch, yung gorilla, saka yung chicken at egg. Alam nyo pa ba yun? Saka yung Popeye. Meron pa yung tubig, yung magsushoot ka ng ring. Yun yung mga laruan nun, bago pa yung Tetris. Yung Tetris, college na, ano? High school. High school na yung Tetris. Yung basic na Tetris, ano? Yung pinag-aawayan ng magbabarkada, Tetris. Yun. No? Simple lang ang buhay noon. At ang mabenta noon, gitara. Duga. Pagpapasok ka sa school, maraming high school yan, may beat-beat na gitara. Ano yung pinakamagandang gitara na sinasabi nila? Na Danaw ba yun? Ay, baril yun. Sa Cebu? Kopi ko. Hindi talaga ako marunong mag-lip read. Dapat meron ng mag-practice nga ako ng lip reading. Basa ko sa sinasabi ni Det, kopi ko.
Gusto ko tuloy magkape. Kasi kanina, alam nyo mga kapaborito, kasi kahapon inaatake ako ng alta presyon. Batang-bata, alta presyon ang pinoproblema. Hina-high blood ako kahapon, sa sobrang init. Kaya naman pala mainit, biglang bubuhos ang ulan, Kaya ang saya-saya ng Bungus Festival. At 'di ba, at least napreskuhan yung kalsada, hindi masyadong mainit. At as usual, traffic ulit sa aming barangay sa may Tapwak at Lukaw. Well, that's a sign of progress. Hindi natin masisisi yan. At may marami tayo mga kapaborito ang nabasa sa malakas na ulan. Bagamat buti na lang sandali lamang yung pag-uulan, may mga namigay din ng payong. Mukhang napaaga yung kanilang pamimigay ng payong. Usually kasi yan kapag nagpapamigay sila ng payong, 'di ba? Intervals yan kapag may program pero nung umulan, interdalan amin, 'di ba? Yung lahat ng payong pinamigay na nila diyan. At nakakatuwa naman at kahit umulan, nag-enjoy naman yung mga tao, Bagamat syempre, yung ilang motorista na hindi naman a-attend ng Bangus Kalutan. Ano ba pangalan dun? Kalutan at Dalan, ano ba ngayon? May bagong pangalan na, 'di ba? Sorry, hindi ako informed. Bangusan Street Party. Yan na yung bagong pangalan ngayon, At yan ay the whole stretch of the De Venecia Highway Extension. Hanggang doon yata sa Taytay, 'di ba? Ay mayroong activities yung mga yan. At syempre, taon-taon naman yang ginagawa. At sa administrasyon ng kasalukuyang alkalde, si Mayor Belen Fernandez, ay ginagawa po yan dyan sa De Venecia Highway Extension. At noon namang panahon ni Mayor Benji Lim, ginagawa po yan originally dito po sa A.B. Fernandez, kung saan nasungkit ng Dagupan City. Yun namang longest bangus grill. Mula dito sa may kanto ng MH Del Pilar at Arellano at A.B. Fernandez hanggang dun sa Dagupan City Plaza. At dyan nasungkit yung pong Guinness Book of World Records na longest barbecue grill. At syempre, hati naman ang opinion ng mga Dagupenyo, kung saan daw talaga pwedeng ilagay. Iba-iba naman ang opinion syempre ng mga tao. Ang gusto ng iba, ibalik sa original na lugar, kung saan dito sa puso ng Dagupan, sa Central Business District, and yung iba naman gusto nila doon ilagay sa De Venecia Highway Extension, para ma-accommodate yung daan-daang libong papasyal at manonood ng mga concert, At iba-ibang pros and cons po yan, syempre, At may mga iba't ibang opinion. At this is a free country, You're entitled to your own opinions, 'di ba? At syempre kung sa security, sa peace, PNP ang mag-a-assess po diyan. Pero so far, pasalamat naman po tayo at wala naman pong major accident, sa Bangus San Street Party kagabi. Pero speaking of accident mga kapaborito, parang ang hina nitong ko. Ito siguro. Ang mahina yung headset ko pala. Ikaw talaga, Jonathan. As of 35 minutes ago mga kapaborito, according po sa Philippine News Agency, na i-post din po ng PNA, ni si Ma'am Dada, yung pong isang aksidente na naganap po dyan sa may SC Tex Toll Plaza northbound, ngayong araw, Thursday, May 1, 2025, At ilang sasakyan ang na-involve po sa banggaan at sa kasamaang palad, nag-iwan po ito ng 8 katao, na patay. At 28 naman ang na-injury. May injury. At iba-ibang sasakyan po ang nasasangkot dito sa banggaan na ito dyan sa SC Tex. 3 SUV, isang container truck at isang passenger bus. Kakapasok lamang po ito na balita mula po dyan sa SC Tex.
hatid po ng Philippine News Agency. Mayroon din mga nakalakip na litrato mula naman po sa Philippine Red Cross Tarlac Chapter, no? Yung po mga rumisponde sa aksidente dyan po sa SC Tex northbound sa may toll gate. Nakakaawa naman ito, no? Talagang nagkaroon ng karambola at malalaki yung mga sasakyan. At naipit-ipit ito mga SUV kaya nag-iwan ng 8 kataong patay at 28 injured. No. Kaya mga kapaborito, pag ganitong summer na rin, no, ay i-check po natin maigi yung ating pong mga sasakyan, yung mga gagamitin po natin, lalo kung long travels, para po masiguro na safe and secured po tayo. No. At importante dyan, attentive po tayo. Kasi pag ganito ring mainit ang panahon, minsan nakakaidlip po yung ating mga driver. Kaya kailangan maging alisto sa pagmamaneho. No? At nakakalungkot mang isipin, ano? May 1 mayroon pong trahedyan tulad nito. Siguro baka nag-holiday po ito mga ito. No? At syempre, pagdasal na lang po natin, ano, na gumaling na rin yung mga na-injured na pasahero, 28 sila. Well mga kapaborito, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pagbibigay ng impormasyon dito po sa programang API Aligwas, Pangasinan, Ilocano. At nakakagulat mang isipin dahil tayo pa rin po ay nasa dry season o yung summer season, di ba? Halos nag-i-enjoy pa nga lang kayo sa sa pagbabakasyon, lalo na yung mga bata. Mukhang mapapaaga pa ata ang tinatawag nating bagyo season, ano? Although nung mga nagdaang taon kasi may Mayo bumabagyo na talaga, no? Parang yung Cosme at Emong, no? That was 2007, no? And 2014, no? Mayo 'yun May 7 and 14 'yun. At magkakahiwalay naman na taon. At napansin natin malalakas yung bagyo ng buwan ng Mayo, no? Pero ngayon, ang ating pong weather forecasting station, mga kapaborito, ay may namataan na po, no? As of 3 p.m. May namataan pong low pressure area, no? Bagamat malayo naman po ito dito sa ating lalawigan, ito po ay namataan sa may 515 kilometers east of Hinatuan, Surigao del Sur. Ito po ay sa Mindanao, no? Samantala, ito naman pong Intertropical Convergence Zone o ITCZ ay nakakaapekto rin po sa probinsya ng Palawan at sa Kalakhang, Mindanao. Habang the rest of the country ay nakakaranas naman ng epekto ng easterlies o yung maalinsangan na hangin. Pero kahit ganun pa man, gaya nga nung kahapon, kahit mainit po dito sa atin sa Northern Luzon, ay expectin po natin yung bigla-bigla pong pagbuo o pamumuo rather ng thunderstorms o yung pagkulog at pagkidlat. No, at yan po ay madalas na nangyayari kapag mainit ang panahon, no? Tumataas ang temperatura ng dagat kaya bumibilis yung pong tinatawag nating precipitation or evaporation rather. At ganoon din, no? Yung precipitation, yun ay yung ulan. Kaya lagi po tayo magdadala ng mga pananggalang sa ulan at init, yung payong. Dual purpose na po yung payong. At triple purpose pa nga kapag kayo ay talagang naghahanap na ng palikuran, di ba? At hindi nyo na mapigil. Ginagamit nyo yung payong. Mamin kayo dyan. Di ba? Yung mga ladies natin. Effective naman. At importante, titignan nyo kung saan kayo umiihi, ha. Baka mamaya mayroong dyan, kung ano-anong hayop, slithering. At syempre mga kapaborito, mukhang may mararanasang brownout yung ating mga kapaborito. Bukas, May 2, Friday, from 8 a.m. to 4 p.m. Ito po ay base naman sa scheduled power interruption ng Central Pangasinan Electric Cooperative, o CENPELCO.
Makakaranas po ang bayan ng Alcala, Bautista at Bayambang ng mahaba-habang power interruption, no? Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Partikular po sa may bahagi ng Bersamin, Primicias, Villanueva, Ponto at sa may Pantol. Sa May 3 naman, Sabado, 8 a.m. to 4 p.m., mararanasan ang power interruption sa bayan ng Alcala at Bautista. So maghanda-handa po tayo mga kapaborito, no, sa Sabado dahil baka may mga maglalaba po dyan. Maapektuhan po yung inyong paglalaba. Kayo ay mag-hand wash. Medyo mahirap-hirap ang hand washing. At sa may bayan naman ng Santa Barbara, base po sa scheduled maintenance na ipinalabas naman ng DECORP on May 3, 2025, Sabado 8 a.m. to 1 p.m. Maapektuhan po kayo dyan mga kapaborito, no, sa may bayan ng Santa Barbara ng mahaba-habang brownout 5 oras. Diyan naman po yan sa may bahagi ng barangay ni Lombot, Santa Barbara, Pangasinan. Okay? Samantala ang panel ko naman wala naman po silang pinalabas na scheduled power interruption, kaya tuloy-tuloy ang ligaya ng summer break sa mga concessionaires, no, ng panel ko. Ayan, mga panel ko Mapandan, Kwantura, saan pa ba? Manawag, portions ng Manawag. Saka sa may Urdaneta. Ayan. Hello, no? Siyempre kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Magandang hapon po at sa lahat ng staff and managerial staff, no, department heads ng LGU Mapandan. Busy po sila dyan ngayon. At happy fiesta rin, no, sa bayan po ng Orbistondo. Magandang hapon po kay Mayoralty candidate Tony Moreno. Magandang hapon. At syempre, no, binabati rin po natin ang ating comebacking mayor ng bayan ng Bugalyon, si former Mayor Jumel Anthony Espino, dyan po sa bayan ng Bugalyon. At kanilang napakasipag na ina, no, ang tinaguriang pandemic mom. Pandemic mom, di ba? Talagang nag-aruga at inintindi ang kapakanan ng mga taga-Bugalyon noong panahon ng COVID-19 pandemic. Walang iba kundi si Bugalyon Mayor Priscilla Meli I. Espino. Magandang hapon, ma'am. No, at matagal-tagal na rin po tayong hindi nakapagkwentuhan. No, at namimiss na namin kayo. Kasi noong 2022 din, nakasama natin dito si Mayor Meli, ano, nung kanilang bid sa kanilang pangalawang termino as mayor. Sana ngayon makasama naman natin si Mayor Jumel Anthony Espino, no, ng live dito. Bale, mga kapaborito, tawagan natin si Mayor Jumel at imbitahin natin po dito at nang malaman natin yung mga program na ihahanda po niya kung sila po ay pagbigyan po ninyo muli dyan sa bayan ng Bugalyon. At maraming innovations na inintroduce si Mayor Jumel dyan sa Lingayen, di ba? Oo lang, gustong-gusto ko dyan yung e-training center, no? Giving a second chance, no, sa ating mga kabataan para meron silang skills, no, na matututunan mula sa TESDA at sila po ay makalaban ng patas sa buhay, di ba? Mahirap naman po yung laban lang tayo ng laban sa buhay pero kulang tayo ng bala. Kaya isa yan, no, sa mga tinarget ng e-training center na programa ni former Mayor Jumel Anthony Espino na pinagpatuloy po ni Mayor Meli Espino dyan po sa bayan ng Bugalyon. Mga basic handyman skills, no, yung pong electrical wirings, plumbing, carpentry, yan po itinuturo sa mga kabataan, no, mga OSY at yung mga kabataang walang kakayanan na mag-aral sa kolehiyo pero nais matuto, no, ng mga vocational and technical skills. Kasi alam nyo, yung mga yan ay isa sa mga in-demand work or in-demand na job sa abroad din. At marami na rin pong nabigyan ng trabaho dahil po sa kaalaman na na-share po ng e-training center dyan po sa bayan ng Bugalyon, no? At meron din yata sila dyang yung computer repair kasi nauso noon yung mga computers
no, sa mga computer shops at naging in demand yung computer technician ng mga panahon na yon, yung para sa maintenance, no, ng mga computer mga desktops para sa games, sa mga internet shops, no, and cafes. Yan yung isa sa mga naging in demand noon, lalo nung COVID-19. No, nung pahupa na yung COVID-19. Kasi nung kasagsagan ng COVID-19 death, no? Ang sakit nung kasagsagan ng COVID-19, dami din nagsarang internet shop, no? Pero nung pababa na yung COVID-19, unti-unti ulit, no? Parang yung dito. Malakas ang kita ulit. At syempre, hi, hello din po, no? Bigyan natin ng pagpupugay at paggalang ang ating pong founder and chairman ng Abante Pangasinan Ilocano Party at siyang first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List number 123. Walang iba kundi si former Pangasinan Governor and Congressman Amado T. Espino Jr. Good afternoon po, sir. At sa ating second nominee na si Lawak Vice Mayor, Attorney Nelson Valdez Gayo. Magandang hapon po sa inyo. And good afternoon din kay Gob Pogi, Amado Pogi I. Espino III. Magandang hapon. At syempre tuloy-tuloy, basta sama-sama, kayang-kaya para sa probinsya ng Pangasinan. Oras po natin, alas 5:32 ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat ng nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na. Kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Hey, ipawil tayo, letter Fenihiya, Diyan konseho, Edjet ang kupa, na ilaluan tayo, Tanapan pigyan, letter Fenihiya, Sikay number 1, Inaligwas to'y syudad, Fenihiya, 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 ipawil at konseho, Fenihiya, Fenihiya, Fenihiya. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo. Ang taong may prinsipyo. Councilor Red F. Mejia, number 10 sa balota. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, lapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subukla ang serbisyo. Di ka na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups
To advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit Wellcare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. Wellcare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong Huwebes. COMELEC humiling ng 4,000 pulis bilang backup election board member sa halalan. Dole susunod sa ayuda ban ng COMELEC. Dagdag sahod para sa mga manggagawa patuloy na pinag-aaralan. Aktibidad sa gaganaping Papal Conclave inilabas na ng Vatican. At sa ating balitang pampalakasan, Houston Rockets bumawi ng isa pang panalo sa Golden State Warriors. Serye babalik na sa Chase Center. Narito na ang detalye ng mga balitang yan. Humiling ang COMELEC ng hindi bababa sa 4,000 tauhan mula sa Philippine National Police para magsilbing miyembro ng Election Registration Board o ERB para po sa darating na May 12 elections. Samantala, mahigit 9,000 pulis naman anya ang una nang naihanda ng PNP na higit pa sa orihinal na kahilingan ng COMELEC. Ayon pa kay Garcia, sinimulan na rin ng PNP ang deployment
ng mga pulis matapos nilang sumailalim sa espesyal na pagsasanay bilang mga ERB member mula March 3 hanggang March 31. Nilinaw din ng COMELEC na hindi ito ang unang pagkakataon na ginamit bilang mga election board member ang mga pulis. Noong 2022, pinamahalaan ng PNP ang proseso ng halalan sa 175 clustered precincts sa may Cotabato City dahil sa mga isyong pang-seguridad. Tama lang, at least marunong din sa depensa yung mga ERBs dahil mga pulis dyan sa mga hotspots na tinatawag. Sa ibang balita, inihayag naman ng Department of Labor and Employment o DOLE ngayong Huwebes, May 1, na susunod ito sa direktiba ng COMELEC na pagbabawal sa pamamahagi ng ayuda 10 araw bago ang eleksyon. Tayo ilang days na lang, 11 days to go, Una nang inihayag ng COMELEC na ipapatupad ang ayuda ban mula May 2 hanggang May 12 bilang paghahanda sa halalan 2025. Bahagi naman ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o TUPAD sa inilaang 2.57 billion pesos na pondo ng DOLE para sa emergency employment at kabuhayan na nagbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga displaced at seasonal worker. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, habang pinagbabawal ang payout, pagpapatuloy pa rin ng DOLE ang pagproseso ng mga aplikasyon at paghahatid ng serbisyo, lalo na sa mga apektado ng kamakailang pagputok ng Bulkang Bulusan. Anya pa, hamon sa ahensya ang pagbibigay ng tulong na hindi mapagkakamalang bahagi ng kampanya. Sakop ng ayuda ban ng COMELEC ang mga programang TUPAD, Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS, Pantawid ng Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, at Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Pasok yata tayo sa AKAP. Batay sa Omnibus Election Code, kabilang paglabag dito na itinuturing na election offense at posibleng patawan ng parusang pagkakakulong mula sa hanggang 6 na taon, bukod pa sa iba pang parusa ayon sa batas. Hindi naman apektado dito yung 20 peso kada kilo na bigas na bebenta sa mga kadiwa centers. Nag-umpisa na rin sa Cebu ngayong May 1 yung pagbebenta ng 20 pesos kada kilo. Open to all yan. Samantala, nakabitin pa rin ang hinahangad na dagdag sahod ng mga manggagawa dahil patuloy pa rin itong pinag-aaralang mabuti ng gobyerno. Sa talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ika-123 taong selebrasyon ng Labor Day na ginanap sa Pasay City, sinabi nitong binabalanse ng gobyerno ang posibleng magiging epekto sakaling magtaas ng sahod para sa mga manggagawa. Sinabi pa niyang ating Pangulo na naririnig ng gobyerno ang mga panawagan at hinaing ng mga manggagawa para sa dagdag sahod. Kaya tinutugunan ito ng mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB. Bawat rehiyon anya ay mayroong pamantayan sa pagtataas ng sahod, kaya ito ang masusing tinututukan ngayon upang matukoy kung magkano ang dapat na idadagdag sa kasalukuyang sahod ng mga manggagawa. Siniguro pa ni Pangulong Marcos Jr. sa mga manggagawa ang kanilang proteksyon at kapakanan habang isinusulong ang pagpapalago sa kabuhayan at ekonomiya ng ating bansa. Sa iba pang balita, inanunsyo naman ng Holy See Press Office na gaganapin ang Misa Pro Iligendo Romano Pontifice o Misa para sa halalan ng bagong Santo Papa sa Miyerkules, May 7, 2025 ng alas 10 ng umaga. Ito po ay alas 4 ng hapon dito sa atin sa may St. Peter's Basilica sa pangunguna po ni Cardinal Giovanni Battista Re, Dean of the College of Cardinals. Samantala sa Lunes, May 5, 2025, pasado alas 5:30 ng hapon or 11:30 naman ng gabi dito sa atin, gaganapin naman ang panunumpa ng mga opisyal at kawani ng conclave sa Pauline Chapel ng Vatican Apostolic Palace. Kabilang sa mga manunumpa ay mga pari, madre, doktor, gwardya at iba pang mga tauhan sa lugar.
Formal na magsisimula ang conclave sa Miyerkules, May 7, alas 4:30 ng hapon o 10:30 ng gabi dito sa atin, kung saan ang mga cardinal or cardinal electors ay papasok naman sa Sistine Chapel upang simulan ang proseso ng pagboto para sa susunod na Santo Papa. Ang mga kardinal ay magsusuot ng tradisyonal na kasuotang pansimbahan at dadaan sa espiritual na prosesyon patungo sa Sistine Chapel habang inaawit ang Veni Creator Spiritus. Mahigpit ang ipinapatupad na seguridad at limitado lamang ang makakapasok sa loob ng conclave. Marami ang nakatutok ngayon dahil syempre 1.4 billion Catholics ang inaasahang pamumunuan na magiging bagong Santo Papa. Sa atin naman balita ang pampalakasan, bumawi ng isang panalo ang Houston Rockets laban sa Golden State Warriors, daan upang puwersahin ang Game 6. Tinambakan ng Rockets ang Warriors ng 15 points sa Game 5 sa pangunguna naman ni one-time NBA champion Fred VanVleet na kumamada ng 26 points habang 25 points naman ang naging ambag ng forward na si Amen Thompson. Hindi na isalban ng tandem ni Jimmy Butler at Stephen Curry ang Golden State. Bagkus ay nalimitihan lamang ang score ng 2 sa 21 points. 13 dito ay pinasok ni Curry habang 8 ang nagawa ni Butler. Hindi na rin ibinabad ang mga star player ng Warriors matapos iposte ng Rockets ang 27 points na kalamangan sa pagtatapos ng first half at hindi pa rin makaabante sa pagpasok ng third quarter. Sa huling quarter, ibinasok na ng Golden State ang mga bench player at nagawa ng Warriors bench na pababain sa 13 points ang kalamangan. 5 minuto bago matapos ang laban sa pamamagitan ng 14-0 run. Pinasok muli ng Rockets ang mga starter nito upang pigilan ang pag-arangkada ng Warriors bench. Sa huli, napanatili ng Houston ang 15 points na kalamangan at napigilan ang fourth quarter comeback ng Golden State sa score na 131-116. Babalik ang serye sa Chase Center, ang nagsisilbing home court ng Warriors para sa ika-6 na pagtutuos ng 2 koponan. Samantala, muli namang sasabak sa politika si dating Congresswoman Gina De Venecia na mas kilala natin bilang Manay Gina upang ipagpatuloy ang kanyang tapat at pusong paglilingkod sa mga mamamayan ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Si Manay Gina po ay kilalang tagapagtaguyod ng karapatan ng mga kababaihang biktima ng abuso, mga batang lansangan at mga inabandonang matatanda. Siya ang nagtatag ng 3 pambansang institusyong pangkalinga. Yan po ay ang The Haven for Women, The Haven for Children at The Haven for the Elderly. Bukod po rito, itinagtag rin niya ang Ina Healing Center na nagbibigay naman ng psychosocial support sa mga inang nawalan ng anak at siya rin ay co-founder ng Women and Children's Desk sa lahat ng presinto ng pulisya sa bansa. Noong siya'y nasa Kongreso mula 2010 hanggang 2016 naman, itinuon po ni Manay Gina ang kanyang serbisyo sa pagpapabuti ng kalusugan, kabilang na ang pagpapalawak ng kapasidad ng Region 1 Medical Center at pagtatapos ng Drug Treatment and Rehabilitation Center sa Dagupan City. Ngayong pagbabalik niya sa politika, dala naman niya ang platapormang tinatawag nating LOVE. L for livelihood, O for overall healthcare, V for values formation, at E for education and environment, na sumasalamin naman sa kanyang paninindigang ang serbisyo publiko ay dapat nauuna sa lahat. Buong suporta naman ay binigay ni Manawag Mayor Jeremy Rosario sa kanyang kandidatura at binigyang diin ang malaking ambag ng pamilya De Venecia sa kanilang distrito. Ang serbisyong 3-in-1 ay patunay ng sama-samang paglilingkod ng mag-asawang Manay Gina at dating House Speaker Jose De Venecia Jr. Kasama kanilang anak na si 4th District Congressman Christopher Toft De Venecia. Sa kanyang pagbabalik, handa na si Manay Gina na ipagpatuloy ang paghubog ng isang kinabukasang puno ng pagmamahal kung saan bawat mamamayan ay may pagkakataong umunlad. At syempre marami pong developments ang nagawa ni Manay Gina. At isa sa mga yan, yung notable talaga para sa akin
no mga panahon na hindi pa uso yung VAUSI, yung Violence Against Women and Children. Kasi bagong batas lamang ito, no? Hindi pa ito, wala pang 10 taon ito. Noong inumpisahan po ni Manay Gina, yung pong The Haven for Women at yung The Haven for Children, no? Ito po yung mga institusyon, no, kung saan dinadala po yung mga kababaihan at mga kabataan na inaabuso, no, ng kanilang mga partners, hindi particularly na asawa, ay sinasabi po diyan ay partners, no. So bago pa man na institutionalize sa batas, no, yung VAUSI, yung abuse against women, meron na po yan, no, at sila po ang nagbibigay ng psychosocial development, no, sa mga inaabusong kababaihan, inaabusong inaabusong mga anak, no, ng kanilang mga partners, no, at mga magulang. At madalas kami nagsasagawa ng public service diyan noon, di ba? No, sa The Haven for Women and Children. At ngayon meron naman silang The Haven for the Elderly. No, yung po mga matatanda, no, na tila napabayaan na po ng kanilang mga pamilya, ay kinukup-kup naman po ng The Haven for the Elderly, no, at binibigyan po ng karampatang pagkalinga para maalagaan ang kanilang kalusugan, no, sa huling sandali ng kanilang mga buhay. At syempre isa pa dyan ay yung pag-increase ng bed capacity ng R1MC, ano, from 300 to 600. Malaking tulong po yan. At syempre yung pagtatapos ng rehabilitation center para sa mga nalulong sa illegal na droga, mga kapaborito. Marami po ang natulungang individual na nalulong sa droga, no, at maging yung kanilang mga pamilya. No, tinuturuan sila mag-cope at umiwas, no, sa temptation. At syempre itong droga po talaga, no, iba't ibang klase ng droga, meron kasing yung addictive component, ano, kaya nahihirapan silang alisin ko totally, no, sa kanilang sistema dahil hahanap-hanapin po nila no, yung substance na yan. Kaya importante talaga diyan kasama ang pamilya, no, sa kanilang support, no, para po tuluyan nilang matalikuran yung masamang bisyo ng illegal na droga. At syempre mga kapaborito, yung pong mga magtutungo pa lang, ano, sa mga beach, no, mag-ingat-ingat po tayo, ha. Huwag po tayong gagawi sa may malalim na bahagi ng dagat, no, para makaiwas po tayo sa pagkalunod, no. At syempre yung mga nakainom, no, we strongly advise, no, na wag na po kayong maligo, no. Upo na lang siguro kayo diyan sa may bandang ano, at syempre yung mga kasama po, bantayan po ninyo ang isa't isa. Usually kasi pag nakainom na yung mga kapaborito natin, medyo takip silim na or gabi na, no, doon sila nakakapuslit. Bigla na lang may nawawala kang kaibigan, kaya pala naliligo na at hindi na makakita, no, madilim. Kaya dapat bigyan natin ng strict implementation na bawal nang maligo beyond 6 p.m. no. At syempre mahirap bantayan ang dagat ng ganitong oras, mga alas 7, no, madilim na Alangan lagyan mo ng street light sa dagat. No, para sa kaligtasan po ng marami. Syempre yung ating mga barangay din, LGUs, no, magtulong-tulong po tayo para po magkaroon ng zero drowning incident, no. Dahil marami tayong nabasang balita ngayon, no, 3 yata yung incidents na magkakasunod na nalunod. Kaya iwasan po natin. At kung hindi kayo marunong lumangoy, please lang, huwag na lang po kayong maligo, no? Dahil minsan malakas po ang current o yung kuryente dyan, hindi yung kuryente na elektrisidad, yung current, yung flow ng water, pwede po kayong hilain pabalik niyan. Yun yung mga tinatawag nating riptide. Pag kayo po nakaramdam po na kayo ay hinihila ng tubig, no, tubig dagat, kayo po ay lumangoy, no, papunta sa kaliwa o kanan. Huwag po kayong lalangoy diretso papunta sa dalampasigan dahil hihilain lang kayo lalo ng puwersa ng tubig, no. Kaya kailangan lumangoy kayo papunta sa left or right. Okay? Kaya yung mga lifeguard natin,
pagbutihin po natin yung ating pagmamasid, ano? At syempre, para maiwasan po ang pagkalunod, di ba? Happy Labor Day at happy Pistay Diet po at si Kaya namin. Oras natin, 5:56 na po. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito.